45 days. Busog-lusog mo. Busog-lusog. Busog-lusog. Isa, dalawa, tatlo, apat. 5, 6, 7. Ito. Maalaga ko laging gutom. Ito ay 12. Oh, malalaki na sila. Ay, itong tatlo. Hello. Kalat ang ating mga dumalaga. Dumalaga natin is 15. Ay. Ito, meron tayo ito, 4. Butas ang bulsa kapag kain ng Integra 2. Tiyaga sa pag-aalaga. Kakabuhayan.